Masarap po ito, guys. Ayan, ayan, magpapak pa po. Ayan, kahit nasa loob po tayo ng bahay, non-stop pa rin po ang ating paggagawa ng ayan, ito po yung black beans natin, guys, na dinadala po natin sa market. Ayan, para pang New Year. Ayan, meron po tayong timbangan doon. Ayan, tinitimbang po natin ng, ayan, 500 grams. Ang oras po natin is 9:30 in the evening. Ayan, tatapos na po namin kumain kanina. Nakapaghugas na po tayo. Tsaka habang nanood po tayo ng TV. Ayan. While watching TV, ayan, nagpapak na lang po tayo ng ating black beans para bukas meron tayong ma-i-deliver sa market. Ayun. Ayan, guys. Yan lang muna may update ko po sa inyo ang ating pagpacking ng ating black beans. Double check. Oh, yung mga sira kailangan wag nating isali. Eh, meron pa po tayo dito for packing. Ayan po, guys, meron po tayong 500 grams na ipapack po natin. Kaya imagine, guys, isang buti na po yung tinanim natin. Ang dami na pong na-harvest natin, no? Yun, sisilyohan natin, tapos ilagay po dun. Ayan. Ayan, before we go to sleep, kahit konting oras lang, makapag-packing po tayo ng ating black beans. Tapos, dadalhin po ni Dana natin sa Ichiba
pagkatapos ng trabaho niya. Didiretso po siya sa market para mag-deliver po ng ating black beans. Yan, kahit winter season guys, kung wala tayo sa farm, kung wala tayo sa labas, ito naman po ang binabanatan natin. Kaya hindi po tayo nababakante, hindi po tayo mga ginagawa kahit winter po, kahit malamig po sa labas, hindi tayo pwede makapag-farm kasi nga mayroong mga snow. Ito naman yung ginagawa natin sa loob ng bahay or either doon po tayo sa labas, doon sa ating bodega. Kaso nga lang, medyo gabi na ngayon. Ang oras po natin is 9:30 in the evening. Ayan, tatapos lang po namin kumain kanina. Nagkapaghugas na po tayo. Ayan, tapos isisilihan po natin yan. Tapos, ayun. Ayan, ito po yung dadalhin po natin sa market. Ayan na po. Ayan, nakabalot na po siya per pack. Ito ang per pack ko ng gram, no? Guha ko gram, no? Ayan, 500 grams. Ayan po, 500 grams po bawat isang pack. Ayan, napack na po ni Dana. At saka meron pa po doon, meron pa po tayo dito na ready to pack pa po siya. Ayan o, yung black beans natin. Ayan, nakapag-deliver na po tayo ng mga iilang. Imamade, mo biya ko data, pack ko. Nang biya ko chusuguray data, imamade. Ano, ichibata dasta no wa? 何本出したか Oh, nambun dasta ka. 100ぐらいよ Ayan, nakapag-deliver na po si Dana natin guys ng mga more than hundreds of packs. Ayan, nakapag-deliver na po tayo. Ayan po siya, oh. Ayan, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng black beans natin. Ayun. Thank you for watching guys. Ako si Inday Adel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.